Kaangkit mga kawaray. Tapos sura isaw nga po ito. Tapos may nakasuka ng sausawan. Nag-tiktok ako yung nakakupuntin ko. Malilak gawa. Marasa yung suka. Suka, maharang-harang suka. Sulong ka mo. Sulong ka mo. Anong content? Anong order sa akin? Ikaw ba yung ano pangalan ng site? Ano naman ang ginamit 300? Ilan? 300, kanina. Parang sa suka, duduk po. Sinawsaw. Mas mababad ko yung marasa pa rin mababad. Hi, Day. Day, kaong kita, Day. Ang kita, Day, tara. Nakunsura ka din. Isang naging prito ba yan? Gumayo ta kagawa. Tatak sura. Musta ka na, Day? Naupay. Ate ka na, nakaulit ka na, Day? Day, kaong kita pa lagi. Nakawada ka ngayon. Maupay. Damo man trabaho dahil nga naman nila. Damo man trabahoan. Mga ano dahil factory. Housekeeping. Jack pala, waray pa pakauli at tupa. Ay, waray pa nga yung pagtulong kabulan. Dahil waray ka pagkuha uwa. Ano mo pag-abot? Wala, kita ako luto pero may dapat na. Nakasuko mang luto. Surah matipid. Luto kaya. Mulai na. Hindi so. Hindi ko nagkauha, basi ka man nakuha. Ano, gusto ka luto, kuluhat ka ka.
Turasa ng suka. Mula sa matamis, tapos maharang-harang yun.